Manual. Ayaw. Labas na naman tayo. Yan na. Ay, madulas dyan. Ito dyan, naputik. Basa. Ganun yan siya pag gusto magpalabas. Yan, tinan niyo po mga kaibigan, no? Ito yung halaman na sa harap ng bahay namin. Kapag inamoy mo siya, para siyang may amoy gamot. O may tumubong biga. Nasa ibabaw ng mangga. So yun na nga guys, mahangin dito guys, mainit, mahangin. Lulutuin mo. Doon kumuha ka doon Dali, tinan mo muna. Duman Yan Pakwa. Gugulayin do? Yan Sige na, kuha na. Gabantayan ko man yan. Luway-luway ka mo, mamaya may halas Hindi mo. Bukasa. Oh. Ala. Bukawon. Originality. Tagasayin ka mo. Talamay ka mo mukha ang gulay. Pang sardinas? Ayun ang panirain mo niyan. Makakuha ka dyan. Pwede yan. Pwede ka makakuha dyan. Ayan, kuha na. Ito po panggurot. May kutsilyo. Ano? Oh. Magayon. Irnog na. Masarap talaga yung sardinas, no? Kaya pa nag-discount yung pambakal sardinas. Yan ang ulam yung tanghalian. Sarap yung igisa-gisa, no? Dakol baga, marami baga ugbos. Kuha na kayo dyan. Binuksan mo ng sardinas nyo. A few minutes later. Subukan naman natin maligo ngayon sa ulan. Mga kaibigan, ganito kalakas po ngayon ng ulan sa Bicol. Yan. Tingnan mo yung dinadaanan namin, baha na, Ayun, Ayun, Wow! Yun. Tapos dito, yan. Bahaba. Sa daanan. Subukan naman natin maligo ngayon dito sa shower. Sarap po maligo ngayon sa ulan. Yan, naalala ko po yung kabataan ko na tuwing umuulan, naligo po kami sa ulan, takbuhan, tapos
sa mga gilid-gilid, mga tubig. Shoutout po kay Jason Ang. Shoutout din kay DJ Aaron Tristan. Shoutout kay United Nova DJs. Ganoon din kay MJ Acoustic Launch. Thank you for watching.